Hi everyone, this is Rocky at samahan niyo ako ngayong mag-unbox at mag-review ng bagong Realme Buds T300. Kung nagustuhan nyo last year ang T100 Realme Buds, ngayon naman tsak na mas magugustuhan nyo ang T300 earbuds ng Realme. So ngayong 2023, naglabas na naman ang Realme ng kanilang bagong model ng earbuds. Ito nga ang Realme Earbuds T300. So, bago magpasko at bago sumapit ang 2024, tara, samahan niyo muna akong mag-unbox at mag-review ng bagong Realme Buds T300. At tignan natin kung perfect nga bang kit para sa ating mga inaanak, loved ones, friends at mga kamag-anak ang bagong Realme Buds T300. So tara, mag-unbox na tayo at mag-review. Sealed again in a yellow small box. Ito ang ating Realme Buds T300. At makikita niya o makikita natin sa parte nito ang ilan sa kanyang mga main features. So ito ang ilan sa kanyang mga specs. Ang 12.4mm dynamic bass driver, 30 dB active noise cancellation at 40 hours total playback. At sa likod ng ating karton, makikita natin ang ilan pa sa kanyang mga specifications. Kagaya ng yung price niya, ang net quantity, dimensions, at ilan sa mga customer care na kailangan natin once na na-avail natin ang ating Realme Buds. So ngayon, atin ang buksan o i-unbox ang ating Realme Buds. So again, tignan natin ang mga inclusions ng ating earbuds from Realme. If last year, black ang ibinigay sa atin ng Realme, this year naman, nakakuha tayo ng kanilang white. Ang white version ng kanilang Realme Buds. Yan. Just like last year, meron siyang yan, casing. At makikita natin dito yung indicator niya kung fully charged siya or hindi. At sinasabi ko nga, white ang ibinigay sa atin this year. Yan, kitang-kita naman na white yung kanyang box at yung earbuds mismo. So ito siya. So yun, showcase natin ang T300 Realme Buds. So ayan siya, white, in a white socket yung lalagyan niya. So yan ang isa sa mga inclusion niya na nasa box. Ngayon, tingnan naman natin kung anong laman ng nasa karton nito. So ayun, as expected, kasama rin sa mga inclusions niya, syempre itong charging port na Type-C. Meron din siyang additional na yung earbuds mismo, yung cotton, na once masira itong ating earbuds, meron tayong pamalit na cotton. At syempre, hindi rin mawawala ang kanyang Realme Buds T300 user guide o user manual. So lahat ng mga details na kailangan mo about sa iyong Realme Buds T300 ay makikita natin dito. Yan, ating mga how-to guides kung paano siya gamitin and first time siya gamit. So nandiyan siya lahat, including some of the specifications. So ito
Ito yung mga basic parameters ng ating Realme Buds na kasama sa kanyang user guide o dun sa manual mismo ng device. At syempre, hindi rin mawawala ang kanyang warranty card. Once you avail the device, yun, meron ka na rin manual na usually 1 to 2 years o depende dun sa pagbibilihan mo. Yan, kasama siya lahat sa kanyang inclusions. So ayan mga karakers, ito ang inclusions o ang laman ng ating Realme Buds right after natin siyang i-unbox. So meron tayo ditong the actual Realme Buds, yung device, yung kanyang charging port na Type-C, at yung additional buds na pampalit natin dito once na marumihan o masira ang ating buds. At syempre, ang ating user guides. So, ganyan lang siya. Ganyan ka-plain at ka-simple ang laman o ang inclusions ng ating device. Unlike last year, meron pa siyang mga caricature nung mismong icon o mascot ng Realme. At syempre, after natin ma-unbox, ready na natin gamitin ang ating Realme Buds. So, kagaya nung dating model niya last year, itong Realme Buds T300, magaan sa tenga, madaling ilagay, at kagaya nito, medyo mahaba yung itong inch niya, kaya hindi siya madaling mahulog. Unlike ng ibang device na maikli siya, anytime pwede siyang mahulog sa ating mga tenga. At isa syempre sa mga nagustuhan ko sa ating Realme Buds T300, meron siyang noise cancellation. So kahit gaano kaingay yung background mo, automatic niyang nakakancel. Narinig mo pa rin ng malinaw yung kausap mo dito sa ating earbuds. At dahil nga sa kanyang noise cancellation feature, perfect siyang gamitin sa mga calls. Especially pag may mga meeting tayo, may mga Zooms o mga team meeting sa ating mga offices o mga Zoom press calls. So, ayan, kahit gaano kaingay yung background mo, narinig pa rin ng malinaw yung kausap mo sa kabilang linya. At syempre, more work, more play tayo. Aside sa mga meetings o mga press cons na kadalasang ginagamit natin sa work, nagagamit din natin itong earbuds ng Realme sa mga entertainment. Like kung papanoorin tayong mga movies, series, ipakikita tayong music, perfect siya. Kasi malino natin marinig yung mga tunog niya. Siyempre, kung fitness enthusiast person naman tayo, kagaya ko, perfect din gamitin sa mga gym at workout itong Realme Earbuds T300. Dahil kahit babasa siya ng pawis, gumagana pa rin siya at marino pa rin natin napapakinggan ng mga music na kadalasan natin pinakinggan sabay ng ating mga workouts. Finally, stylist ang ating earbuds. Yan, perfect siya kahit anong suot natin. T-shirt. Yun, pwede natin siyang suot kung ano man ang ating get sa iba't ibang event na dali natin. Gaya na lang po ngayon, dito tayo sa isang event. At ginagamit na natin ang ating Realme Buds T300. At syempre, sobrang ganda ng ating Realme Earbuds T300. Perfect siyang pangregalo sa ating mga loved ones, friends ngayong Christmas. At syempre, since Christmas ngayon, bumagay sa ating outfitan ang ating white Realme Earbuds T300 White and Red Christmas. Yan mga crackers, hindi na naman tayo pinil ng Realme sa pagbibigay sa atin ng kanilang bagong model, ang Realme Buds T300 ngayong 2023. At bago matapos ang taon, na-review natin at nagamit ang kanilang bagong earbuds na talaga namang mag-beat sa lahat ng ating mga activities. So, meron ka namang parigalo sa mga inaanak, kaibigan at lovers mo. Highly recommended ko to.
Realme Buds T300. So maligayang Pasko mga ka-rockers. Aside sa mga planners, tumblers, o kung ano-ano pa bang nakagawa nating pangregalo sa ating mga kaibigan, friends, kamag-anak o inaanak, bigyan natin sila ngayon ng device, which is the realme earbuds T300. At yak, matutuwa sila. So, hanggang dito na lang po yung mga rockers. And I hope nag-enjoy kayo sa ating quick unboxing at review ng bagong Realme Buds T300. Hanggang sa muli, isang maligayang Pasko at manibong bagong taon sa ating lahat. Merry Christmas and Happy New Year! Happy 2024! Hanggang sa mga susunod nating unboxing at review. See you next year!